Hi guys, this is Renegan Lim TV. For today's video, may panibago na naman tayong re-reviewin. Ito pala ang Brudo BTS 2121. Okay guys, ang mga kasama naman na accessories ng Brudo speaker, meron siyang dalawang wireless mic na rechargeable, yung foam na panglagay doon sa pinaka-mic, isang charging cord na Type-C, tapos audio cord. Tapos ang kagandahan pa nito, meron siyang free na USB na 2GB. Tapos isang remote control. Tapos meron ding user manual na hindi naman na binabasa. Okay guys, bali sa mga function button naman ng Bluetooth speaker, ito yung pinaka mode. Kung kayo ay gagamit ng Bluetooth, auxiliary at USB. Tapos ito naman yung previous button, play, pause, next button. Tapos ito yung pinaka switch ng switch button ng RGB light, Bluetooth. Ito namang button na to, yan yung sa lyrics, saka yun dito sa pinaka ng screen monitor. Tapos ito yung voice changer. Ito po yung pinaka master volume. Ito yung sa mic volume. Tapos meron siya ditong equalizer na bass at treble. Kagandahan din nito guys, pwede siyang saksakan ng gitara at andito naman yung pinaka echo, mic echo. Ayan, pwede rin siyang TF card, USB flash drive, tapos auxiliary in, tapos meron siyang 2 input ng mic, tapos dito yun sa pinaka guitar input. Tapos ito yung pinaka-switch ng Bluetooth speaker. Ito naman yung yung sa charging. Bali sa charging naman niya, gumamit yung Brudo ng Type-C na na charging. Bali ang gagamitin nyo lang dyan ay kahit charger ng cellphone, basta 5 volts, no? Tapos sa charging indicator naman, saksak natin tong Type-C na cord. Yan. Pag red light, yung nakikita nyong red ay charging yan. Tapos pag namatay yung red light, means yon na fully charged na yung Bluetooth speaker. Bali gumamit pala yung Brudo ng dalawang 10 inches na subwoofer, isang tweeter. Tapos ang battery capacity niya ay nasa 4,500 mAh at meron siyang max power na 200 watts. Okay guys, para naman sa twins mode, ituturo ko sa inyo kung paano i-connect tong dalawa sa iisang cellphone. Bali, need nyo munang i-connect yung gagawin yung pinaka main. Ayan. Ayan. Bali, ito yung pinaka pangalan niya. Wait lang hindi kita. Ayan, BT speaker. Click natin yan. Hintayin natin mag-pair. Ayan. Pag narinig nyo yung ganong sound, ibig sabihin, konektado na kayo sa gagawin yung pinaka main. Ngayon, open naman natin tong isa. Okay, bali on na natin tong isang speaker. Yan. Okay, bali ang gagawin nyo, pipindutin nyo tong pinaka mode. Ilolong press nyo lang. Yun. May maririnig kayo na tunog. Tapos, itong pinaka main natin, ipindutin rin natin yung pinaka mode button. Mga 2 seconds. Ayan. Wait na lang natin sila na mag-connect. Ayun. Ibig sabihin, yung ganong tunog ay connected na sila.
Okay guys, bali itatry naman natin siya sa sound test. Bali ito pala yung remote niya, no? Ayan, makakontrol mo dito yung sa RGB light, sa volume, ayan, tapos may equalizer. Ayan, bali sa equalizer niya, meron niyang normal equalizer, classic, jazz, pop, yun. Okay, guys, try na natin siya sa sound test. Bali, volume ko siya ng 5. Ayan. Okay. Tapos sa RGB light. Ayan guys. Bali ang ganda, no? Kita nyo yung sa screen monitor, meron siyang parang ano, hindi ko alam ang tawag dyan eh. Pero nakikita ko yun sa mga dating component na radio. Volume 10. Bali, ito pala yung kanyang mic. Bali, rechargeable to. Kagandahan nito ay removable yung yung battery. Bali, itong battery na to ay 18650. Yan. On natin yung mic. Okay. Try ko. Hello. Check mic test. Yan. Bali, ang ganda ng mic niya guys. Talagang pulido yung pagkagawa dito sa Brodo BTS 2121. Hello. Check mic test. Bali, itatry natin ngayon yung voice changer. Male to female. Hello. Check mic test. Sige, next. The devil's voice. Hello. Check mic test. Check mic test. Baby voice. Hello. Check mic test. Pulp reverberation. Check mic test. Ayun. Okay guys. Okay guys. Bali, ngayon naman, i-rate natin tong Bluetooth speaker sa sound quality niya. Bali, sa bass, mabibigyan ko siya ng 10 points. Sa treble naman, yon sa pagka-pino ng Twitter, mabibigyan ko rin siya ng 10 points. Tapos sa sound quality, 10 points din ang ibibigay ko sa kanya. Bali, itong speaker na to, makakasabay na siya sa mga branded na speaker. Talagang itong ginawa ni Brodo na Bluetooth speaker na to, talagang quality talaga at sulit sa kanyang price. Bali, kung itatanong nyo kung magkano ang bili ko dito, nagkakahalaga lang to ng 6,700. Sa 6,700 nyo guys, magkakaroon na kayo ng ganitong quality Bluetooth speaker. Bali, hanggang dito na lang yung video. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel and paki-click ng notification bell button para updated kayo sa aking video gagawin. Maraming salamat po.